Good day mga pare koy! Isang malamig na ride na naman ng FFR Dubai ang ating i-document sa araw na ito. Mga pare koy, ang ride pala na ito ay para sa ating birthday boy na si Boss Chris. Happy birthday Boss Chris! YOLO! Meron pala tayong bisita ngayon mga pare koy. Isang siklista na kababahan ko na taga-Gimba. Tignan natin kung sino yan. Shoutout sa mga taga-Gimba, Gimba Bikers Club, mga idol. Yan, kasama si Natalie Burnot. Malupit na taga-Gimba to. Huwag niyong kalilimutan ha. Subscribe yung YouTube channel ni Kuya. Saka po si taga-Gimba. Yantahan nyo na! Sinakap! Takot na kami! Luto mo na yung mga toyo, itlog, hotdog, langgunisa. O ba yun? Sarap. I love you! Shoutout sa mag-iina ko dyan. Sila Dayan, Nasher, tsaka si CK. Mga solid Gimba niyan sa Gimba Bikers Club. Sikon pala, Bisikleta TV, pakisupport nila natin. Solid taga Gimba. At huwag nyo kakalimutan Kuya Gerald, YouTube channel, BX Biker Tour. Solid mga taga Gimba. Ayos! Shout out! Mahal ko, Loving Giliera! I love you! Totoo na yan? Totoo! I love you! Oh! Mahal!
Wala halong sinungaling yan. Yan. Kasinungalingan. Pag hindi ka pwede ng bisikleta yan, pag ganyan, Siyempre. nagbabanta. Happy birthday, boss! Handa na ba almusal? Treading on a thin line. Birthday, Kuya Chris! Hitting rock bottom. Ay, pa-shoutout sa mga newbie dyan. May patulong-tulong. Ay! I know this truth is pulling on. Ingat kayo dyan! Okay na ako! On the right road. On the right road. On the right road. Pari gabi! Shout out! Halika na dito sa Dubai, mag-bike na tayo! Ang sarap sumama sa kanila, ang bilis, tas solid talaga, kumpul lang, walang iwanan. Halika na! Okay, be. Sige na. Yan, ito yung parang nap mo, oh. Okay na! Happy birthday, Bossing Chris! Asa na yung spaghetti namin? Naspag na kami! Papa Chris! Papa Chris, happy birthday! Ilang taong ka na? Ako naman, nagsabaw na ako yan. Happy birthday, Chris! How old are you na? Patras ba, patras? Matras pa, bumabata! Parang ano, yung 64 pinaligtad. O si pare ko, yung saging niya, hindi nakakuha. Malanta na. Nalanta sa likuran. Hindi nakuha ko kainin yung saging, oh. Nalaspag. Laspag yung saging! Sulit. Bawal lang kunin! Hindi nagkaroon ng chance na dumukot ang saging, sayang, oh. Ganda ng takbuhan, hindi nagbabago. Kung ano yung inumpisahan, doon na, yun na, tumutulin pa. May padagdag na bago. Sarap dito mag-bike. Safe. Shoutout pala kay Aaron Rosario ng taga Burgos, Kuya po. Member siya ng Gimba Bikers Group Club. Gimba Bikers Club. Salamat sa pag-subscribe mo sa YouTube channel ko. Mabuhay ang Gimba Bikers Club! Iba. Mabuhay! At sa mga bagong grupo na mga under din ng Gimba Bikers Club, shoutout sa inyo lahat sa Timaw, Bentilog, marami naglabasan dyan eh, pero solid tayo na taga Gimba Bikers Club. O mga pare ko, kilometer check. Yan, 97.7 na tayo. Katapusin lang namin ni paring Nep. Gagawin na namin 100. Kaya pa ba, Nep? Ay nako, kakayanin. 2 kilometers na lang para maka-100 tayo. Nagugutom na ako, sobrang pagod, sobrang laspag. Ang lalakas ng mga taga Dubai. Happy birthday pala kay Boss Chris. Shout out kay Boss Chris, YOLO! Happy birthday! Yung bago mong trek, ilabas mo na. Shoutout ulit kay Airpod ko. Ride safe. Kilometer check, yan, naka-100 na kami. 100 kilometers na. Na. Ito, malapit tong kasama ko. Ilang taon tong di nag-bike pero nakasabay ngayon 100. Wala na, okay na. Wala pang ensayo yan, tingnan mo.
Kasabay. Pagdalaspag na ako. Pinahirapan ako ng mga taga-Dubai. Happy birthday! Thank you, very good. YOLO, YOLO! Yalo. Pre. Laki ng lalagyan, no? Yan. Huling-huli. Huling-huli. Oh! Ka naman. Happy birthday po kay... Huli ka na naman! Galing. Yan yung mas. Grabe. Tira lang po ito. Nag-ride ka ba ngayon? Hindi po kayo maniwala. Good morning. Kamusta pare koy? Ayos, ayos. Morning mga pare koy. Good morning mga pare ko. Ayos. Jamel. Kain po. Sige, sige. Ano yan? Ube rice cake. Rice cake. Sarap yun ah. Labas mo na yung... Salamat, Samboy. Salamat. Labas mo na yung bago mong bike. Wala pa, nag-delay. Nag-delay. Baka next week daw. Inshallah. Kaya, Yorme, Ay, patiin mo muna si Boss Chris. happy birthday, Boss Chris. Wow. Maligayang araw. Anong bike niya? Ay, sayang hindi dumating yung white tea niya eh. Hindi dumating? Hindi dumating. Hindi Okay, daw. darating din yan. Darating din yan. Kanina kalahati ito. Balik mo rito. Kanina kalahati. Oo, ngayon wala nang Yung laman. sa'yo kanina buo. Ngayon kalahati na lang. Yan na siya. Kaya lang. Oh. Alam na sa loob? Ano? ano pa ako? Nakalahati na nga yung kinakain niya. Ayun si Idol. Hindi namamansin si Idol. Idol! Wala, ayaw ka pansin. Jonathan! Suplado ako ngayon. Kinuha niya isang tray eh, tinan mo. Anong ginawa na? Kinuha niya isang tray, ganyan. Yan, kaya mo gito. Ibigay mo sa akin, bigyan mo sa akin rin. Bigyan mo sa akin, bigyan. Albert! Ito na sa'yo. Albert, may binibigay sa'yo! Albert, may binibigay! Pagkakatan tayo ng Ah, si Raul nasan? Wala, giniginaw. Ayun, oh. Ayun, oh. Nagpapainit, oh. Painit, mahirap. Mahirap sa lamig. Kapag nagpainit. Oh, kayo dyan, painit kayo rito. Oh, naalala ko pala yung apo ko. Gising na apo ko, tanghali na. Bibi Ilog, gising na. Salamat. Happy birthday, Boss Chris. Happy birthday, Boss Grace. Ewan, maraming Yung mga sakit? sakit. Maraming sakit. Kaya hindi ko alam kung bike o yung ulo yung ayusin eh. Kaya simula na. So ayan mga parekoy, after ng kainan, ito si Doc Jeman, nagbigay ng pre-check-up at tune-up sa mga bike natin. Maraming salamat sa iyo, Doc Jeman, sa pag-aalala mo at pag-maintain sa aming mga bisikleta. Mabuhay ka. Tingnan mo, walang kilo yan. Mahigit kumulang yan. Ito yung bike ni Mike Tyson, no? Dapat sila naging siyam. Siyam na kilo. Panalo yung tornado ni 7. 8.4. Oh, days. Time? Ilan? 8.1. 8.1. Good. Alam na kung ba't andito itong mga to. Hindi na pinag-uusapan to. Tignan na lang yung mga itsura. Oh, alam na. Oh, magkakabatch itong mga to. Ayan, Alam na this. Alam na. Alam na this. Sanbitig to, sanbitig. Mukhang palit bike na to eh. Oo. Dagdag bike? Arol, dagdag bike na ro yan. Wag muna. Bago pa eh. Wala pang 6 months. Meron tayong 1 year rule. Dapat 1 year muna yung bike bago dagdagan. Ano, dagdagan? Ano problema, Doc Deman? Wala pa, hindi pa alam. Hindi pa alam? Kunin mo yung mga... Pa yung diagnostics. Isi-stethoscope mo dyan yung mga kuhan. Isa-subtest ba natin tong bike niya? Isa-subtest? pa lang, laboratory. Test. O yan. Isa-subtest daw. Negative. Negative na? COVID-free ang bike mo, COVID-free. Ayos, ayos. Oh, ano? Ipapasubtest mo rin to? Swab. Ah. Palit talaga to ng kuhan, oversized pulley. Ako ya. Antayin mo ulit kami doon ha. Ako ya. Grabe ako ya. Ayaw ko mambyo, ibig sabihin na ito palitan na yung buong bike.
Pag ako may nakapila pang tawa, no? Oh, wala naman sira yung bike. Yung may sira dyan yung may-ari. Kanino ba yung bike na yan? Kanino ba yan? Wala naman sira. Maayos naman ah. Mabagal. Ayusin natin yung frame, may tama eh. May sira yung frame. Hindi yung ulo pala.